mula Luzon, Visayas at Mindanao. Lagi kang una sa mga balita at impormasyon sa mas pinalakas na Unang Balita. Sa kayo po ay Pisana. Muna ang mga Unang Balita. Kailangan humingi ng permiso ng BIR Commissioner kay Pangulong Bongbong Marcos para buksan ng tax records si Vice President Sara Duterte at kanyang mister na si Attorney Man Scarpio. Kasunod dito ng pagpabor ng Senate Impeachment Court ay pasumpi ng ilang tax, bank at records ng Anti-Money Laundering Council na mag-asawa. Nagagamiting ebidensya kaugnay sa umano'y hindi maipaliwanag na yaman ng bise. Ang defense team hindi nakikitang makakapekto sa kanilang desisyon ng Impeachment Court. Yan ang unang balita ni Joseph Moro. Sa kabila ng mga inilatag na pagtutol ng depensa, pinayagan ng Senate Impeachment Court ang hiling ng prosekusyon na ipasubpina ang bank account records si Vice President Sara Duterte, pati ang sa kanyang asawang si Attorney Manasa Scarpio mula 2007 hanggang 2021. Sakop nito pati ang mga taong hindi pa Vice President si Duterte. Ayon sa Senate Impeachment Court, pasok ang mga ito sa requirement na definiteness o natukoy kung aling mga dokumento ang kakailanganin o relevancy o kaugnayan nito sa pinag-uusapang alegasyon sa ilalim ng Article 2 ng Articles of Impeachment. Dito nakapailalim ang umano'y hindi maipaliwanag na yaman ng bise. Pero mga peso account lamang na mag-asawa ang saklaw ng subpina dahil kailangan ng consent o pagpayag ng depositor para mabuksan ang mga foreign currency account. The court finds that the requested documents meet the requirements set forth above. They are reasonably described, readily identifiable, prima facie relevant, and material to the allegations under Article 2. The documents requested under the subpoena ducis tecum will not be used to allege additional independent impeachable offenses. The court will not allow this in adherence to the doctrine laid down in Duterte v. HOR, as this will violate the respondent's right to be informed of the nature and cause of the accusations against her and her rights to due process at every stage of the proceedings. Ipinunto rin ni Presiding Officer Chis Escudero na hindi saklaw ng right to privacy ang impormasyong hinihingi sa bisa ng subpoena. Furthermore, Rule 5, Section 22F of the DPA, Data Privacy Act Implementing Rules, expressly permits the processing of sensitive information, personal information, when provided to government or public authority pursuant to a constitutional or statutory mandate, and when necessary for the protection of lawful rights, interests in court proceedings. Bago pa man basahin ni Escudero ang desisyon ng korte, may inusisa siya sa abogado ni Duterte. What is the property regime governing their marriage? As far as I know, there are no property regime arrangements or prenup. That's why, Your Honor, I would assume it would be the default property regime, which would be The absolute community of property. Thank you, Counsel. Sa binasang desisyon, ipinuntong hindi maihiwalay ang bank accounts na mag-asawa tulad ni na Vice President Duterte. Their financial interests are therefore statutorily intertwined for purposes of disclosure. The law is clear on the matter. The legal necessity of examining the financial records of Attorney Carpio is firmly cemented by the default property regime of absolute community of property governing his marriage to the respondent. Investigating Mr. Carpio's financial records is therefore not an unwarranted intrusion into a third party's privacy, but an absolute legal prerequisite in determining the actual aggregated wealth of the respondent. Sa hiling naman ng prosekusyon na ipasapina ang bank accounts ng 21 kumpanya, 19 sa mga ito ang pinayagan ng impeachment court, 2 ang hindi kasama. Their general information sheets do not identify the respondent or her spouse as shareholders, and the prosecution at this time failed to show either a direct business interest or a clear and convincing basis to disregard their separate juridical personalities. Pinayagan din ng korte na isabpina ang mga record na umano'y paglabas-masok ng pera sa bank accounts ni Vice President Duterte mula sa Anti-Money Laundering Council o AMLC.
Gayon din ang record ng Bureau of Internal Revenue o BIR ng mga income tax return ng bise at kanya umanong mga negosyo. Katulad sa impeachment trial ni Noy Chief Justice Renato Corona, kakailanganin ng BIR Commissioner na humingi ng permiso mula sa Pangulo na buksan ang tax records ng bise at kanyang asawa. Ang mga pinapasapi ng dokumento ay ilan lamang sa mga ebidensya ng prosekusyon kaugnay na umani hindi maipaliwanag na yaman ng bise. Lampas daw ito sa kanyang legal na kita mula na maging mayor hanggang vice-presidente na hindi niya raw idineklara ng buo sa kanyang SALN o Statement of Assets, Liabilities and Net Worth. Ayon sa korte, paunang proseso pa lamang ang paglalabas ng subpoena. Hindi automatikong magiging ebidensya na ito na huhusgahan ng Senate Impeachment Court. May pagkakataon pa ang depensa na magmosyon sila sa korte na i-exclude ang mga ebidensyang ito oras na dumating sa Article 2 ang prosekusyon. Ayon kay Attorney Michael Powa, tagapagsalita ng depensa at sumalang sa oral arguments kaugnay sa subpoena, hindi niya nakikita makakaapekto ang desisyon ng impeachment court sa defense team ni Vice President Duterte. Naganda naman daw sila na posibleng mangyari ito dahil na rin sa impeachment trial noon ni dating Chief Justice Corona. Hindi pa raw tiyak kung maaari silang mag-motion for reconsideration dahil wala ito sa mga panuntunan ng impeachment court. Merong legal remedies na pwedeng gawin tulad ng paghahain ng mosyon sa Korte Suprema, pero hindi pa aniya ito na pag-uusapan ng defense panel at kailangan din itong isangguni sa bise. There's always a possibility of going up, but we have not made that decision yet. This is something that we have to discuss as a team and also, of course, in consultation with our client, the respondent, Vice President. Ang prosecution masaya sa tagumpay na hiningi nilang subpoena. Anila malalaman na kung magkano ang yaman ng bise. Okay lamang daw na hindi pinayagan ang pagbubukas ng foreign currency deposits ng bise dahil mas mahalaga naman daw ang kanyang peso transactions. Tiwala rin silang bibigyan ng permiso ng Pangulo ang BIR para mabuksan ang tax records ng bise. We certainly would hope that he will give the authority. Wala kami nakikitang dahilan para hindi ibigay ng Pangulo yung authority or yung consent niya. I don't think the prosecution will be further taking issue on the matter. It's enough na grinant na nga yung subpoena with respect to the peso-denominated accounts kasi very substantial naman yung yung peso-denominated transactions or peso-denominated accounts. Hindi na rin kailangan yung tungkol sa foreign currency. Ang Article 2 kung saan nakaugnay ang pinag-usapang subpoena ay panghuli sa ipipresentang Articles of Impeachment ng prosekusyon. Nakatakdang humarap sa impeachment court si National Bureau of Investigation Director Attorney Melvin Matibag kaugnay sa Article 4 na laman ng umano'y pagbabanta ng bise kina Pangulong Bongbong Marcos. Ito ang unang balita, Joseph Morong, GMA News. 4 na senator judges ang magsusumite ng written dissent o pagtutol sa desisyon ng impeachment court na ipasubpina ang ilang financial records si Vice President Sara Duterte. Gayon din ang record sa kanyang asawang si Attorney Manasseh Carpio mula 2007 hanggang 2021. Ang mga ipinasubpina na records ay kabilang sa mga ebidensya ng prosecution team kaugnay sa umano'y hindi maipaliwanag na yaman ng bise na hindi raw idineklara ng buo sa Statement of Assets, Liabilities and Net Worth o SALN. Ay kay Senator Judge Alan Peter Cayetano, tutukuyin niya kung aling mga bahagi ng desisyon ng impeachment court ang tinututulan niya. Ganon din daw ang gagawin ni na Senator Judges Amy Marcos, Loren Legarda at Camille Villar. Pinayagan ng Impeachment Court Presiding Officer Chis Escudero ang pagsusumite ng pagtutol na magiging bahagi ng records ng impeachment trial. Humiling ang nakakulong na si Senador Dante Marcoleta na payagan siyang bumoto sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Kinumpirma ni Presiding Officer Senador Chis Escudero na nakatanggap siya ng sulat mula kay Marcoleta kaugnay ng hiling niyang makaboto sa paglilitis. Ni-refer ni Escudero ang hiling ni Marcoleta sa Senado bilang legislative body. Nakatakdang magbalik sesyon ng Kongreso sa susunod na linggo sa araw ng State of the Nation Address ni Pangulong Marcos. Sabi ni Escudero kung siya ang tatanungin, sasang-ayon siya sa hiling ni Marcoleta kung hindi papatawan ng suspension ng senador. Nakakulong si Marcoleta dahil sa kasong plunder.